mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. May nangyari sa amin ng girlfriend ng best friend ko. Hi DJ Rocky and DJ Jello. Masaya ako na nakikinig sa programa ninyo. May mga panahong nakaka-relate ako sa mga nangyayaring ikinukwento ninyo. At sa pagkakataong ito, ay nilakasan ko ang loob ko so that makapagbahagi rin ako ng isang sekreto sa buhay ko. Itago niyo ako sa pangalang Kyle. And this is my secret file. Meron akong best friend. Madalas niya akong binibisita sa bahay namin. Sobrang bihira niya isama ang girlfriend niya sa bahay namin. Napag-uusapan lang namin ang relasyon niya. At madalas, nag-uusap kami tungkol sa mga business plans namin. Kung paano ba kami kikita ng pera at ng kung ano-ano pa. At nang minsang isinama niya ang girlfriend niya sa bahay namin. Hindi ko maitatanggi DJ Rocky at DJ Jello. Manghang-mangha ako sa itsurahan ng girlfriend ng best friend ko. Maganda at sexy. Well, alam ko naman na mali na magnasa ako sa girlfriend ng best friend ko. Kaya hindi ko in-entertain ang thoughts na meron akong pagkagusto sa girlfriend ng best friend ko. Then year 2022 came. Umalis ang best friend ko papuntang ibang bansa. Gusto kasi ng tatay niya na doon niya ituloy ang kursong kinuha niya. Pumayag na lang siya dahil ang sabi niya, gusto niya rin daw na doon mamuhay. By the way, DJ Rocky at DJ Jello, yung kurso niya, ipinagpatuloy niya doon. Medyo kakaiba kasi yung course na gusto niya. Kaya rin siguro nag-decide siya na doon na lang mamuhay. Panandalian lang naman. So after a year, hindi na kami nagkausap o nagkita man lang ng girlfriend ng best friend ko. Hindi rin ako gumawa ng kahit anong paraan para magkaroon kami ng communication o magkita kami. Siyempre, respeto para sa best friend ko. Although, etong best friend ko, madalas kami nagkakausap through social media.
And until one day, may business ako tungkol sa mga pagpiprint ng mga damit. Nag-request itong best friend ko na gawan ko siya ng damit, custom sized and custom design. Dahil susunod daw doon sa ibang bansa yung girlfriend niya. At nang sa gayon, maisabay nito papunta doon. Binilinan ako ng best friend ko. Nakontakin ng girlfriend niya para maibigay ang mga detalye. Kung kailan ang alis niya at kung kailan kakailanganin yung mga damit na ipinapagawa niya. So for the very first time, nagkaroon kami ng conversation ng girlfriend niya sa social media. Tinanong ko siya kung ano bang design, kung anong kailangan, kung kailan kakailanganin at kung saan kami magkikita para maibigay ko ang mga damit. Doon na kami nagkaroon ng connection. Then unti-unti madalas na akong nagre-reply sa mga my day niya. Laging doon nagsisimula ang pag-uusap namin tungkol sa ibang mga bagay pa. At sa tuwing nagkakausap kami, wala namang bahid ng kung ano. Wala namang kahit anong mali siya. Talagang casual lang na usapan. Hanggang sa dumating yung time na nagawa ko na yung nire-request ng best friend ko. Nag-set na kami ng girlfriend niya ng unang pagkikita namin. Nawala ang best friend ko. At nung magkita na nga kami, na kaming dalawa lang, iba yung pakiramdam ko. As in, parang may kung ano mang dumaloy sa katawan ko. Yung parang bang sinaniba ng kung ano mang espiritu yung katawan ko. Para kaming matagal nang magkaibigan. Parang ang best friend ko na rin siya. Walang ilangan, sobrang casual. Tapos napansin ko medyo clingy pa siya, DJ Rocky at DJ Jello. Yung bang parang nagpapakita siya ng something na magpapasira ng utak ko. At aaminin ko, nasabi ko nga dati na gustong gusto ko ang itsura at katawan niya. DJ Rocky at DJ Jello, paano ba naman kasi? Etong girlfriend ng best friend ko, siya yun ang tipo ng babae na akala mo Barbie. Yung tipong head turner talaga. And then, that time, may asawa na ako. At nagkaka-crush ako sa iba. Naisip ko, normal lang naman siguro yun. Pero hindi ko may kakaila na nagkakasala ako in my thoughts. In the sense na kung ano-ano ang tumatakbong kalokohan sa utak ko habang magkausap kami. Then 2 days after ng meetup namin, nag-chat uli siya sa akin. At ang sabi daw ng best friend ko sa kanya, ay magdagdag pa raw ako ng ilang piraso na iba ang design at kulay. Idadagdag daw sa una ko nang natapos na. Nagandahan siguro sa gawa ko. Nagustuhan. Kaya nag-request uli ng bagong maipapagawa. DJ Rocky at DJ Jello, sa sobrang excited ko na makapagkita kami ng girlfriend ng best friend ko, tinapos ko agad ang request niya. At sinabi ko na kung libre na siya kinabukasan, ibibigay ko na uli agad yung pinagawa ng best friend ko. May work etong girlfriend ng best friend ko kinabukasan. Pero nag-set kami na magkita pagkatapos ng trabaho niya.
Then niyaya ko siyang mag-dinner. Pumayag naman siya. Alam nyo, DJ Rocky at DJ Jello, ang buong pagkakaalam ko naman, alam ng best friend ko na lalabas kami. Kasi nga nung unang pagkikita namin, alam naman ng best friend ko kung saan at kung anong oras kami magkikita at magkakahiwalay. Pero eto na nga, DJ Rocky at DJ Jello, nagulat na lang ako na nung nagkita kami ng personal nitong girlfriend ng best friend ko, meron siyang kahilingan. Oo, may kahilingan siya, isang request na nakakabaliw. Ang request, wag ko raw sasabihin sa best friend ko na magdi-dinner kami. Ang sasabihin ko lang daw, kapag nagtanong kung anong oras kami nagkahiwalay, ibinigay mo lang sa akin tapos umalis na rin agad tayo. Alam nyo, DJ Rocky at DJ Jello, nakakapagtaka kung bakit naisip niya yun at ginawa niya yun. Di ko tuloy iwasang maisip kung dahil ba yun sa pagkatapos naming magkita, nakakapag-usap kami ng mas malalim? O meron na ba kaming deeper connection? So nung nasa dinner na kami, para bang ang clingy-clingy na namin sa isa't isa. Nabanggit niya rin sa akin na last day niya na sa trabaho niya. At ang flight niya, 2 gabi na lang. Lilipad na siya pa ibang bansa. DJ Rocky and DJ Jello, hindi ko maintindihan yung sarili ko pero ginrab ko na lang yung chance ko na medyo dumiskarte sa kanya at magpahiwatig sa kanya na type ko siya. Hanggang sa nagkayayaan kami na enjoyin ang buong gabing lilipas. Mag-inom. Hindi ko alam kung nag-feeling lang ba ako o totoo na trip niya rin ako. Pero makapal na kung makapal ang mukha ko that night, pero ganun yung nararamdaman ko. So nag-inom kami. Malapit lang din dun sa pinagdineran namin. Nakadalawang bucket kami. Medyo may amats na kami. Sabi ko sa kanya, ihahatid ko na siya pa uwi dahil delikado na ako, magko-commute pa siya. Tapos, nakainom pa siya, diba? Nang bigla niyang sabihin sa akin na ayaw niyang umuwi. Kahit saan ko raw siya isama, basta wag lang daw sa bahay nila. Nagpaalam naman daw siya sa kanila. Sinabi niya na magpapadespedida daw siya sa mga katrabaho niya. Pero ang totoo niyan, walang alam ang mga katrabaho niya na nag-resign na siya at paalis na papuntang ibang bansa. Kaya, kinuha ko na yung chance na yun. Habang nasa sakyan ko kami, dun pa lang, napapainit na niya yung kalamnan ko sa mga ginagawa niya. Grabe. Ang ganda niya. At ang sexy niya. Lahat ng gusto ko na feature sa isang babae, nasa kanya. Sa girlfriend ng best friend ko. DJ Rocky at DJ Jello. Minukbang niya ako. Grabe. Ang galing. Hanggang sa dumating na kami sa isang kilalang hotel. Pagkababa namin ng sasakyan at nang maisara na ang gate ng parkingan,
Siya na mismo ang sumugod sa akin at humalik sa akin. Maraming beses naming ginawa yung bagay na hindi namin dapat ginawa. Sa sobrang tagal siguro ng pagpapantasya ko sa kanya, sinulit ko talaga yung pagkakataong yun. Sulit na sulit ang ibinayad ko sa hotel na iyon. First time mangyari yun sa buhay ko, DJ Rocky at DJ Jello, sa babaeng talagang pinapantasya ko pa. Hindi ko masasabing hindi niya ginusto yung nangyari sa amin nung gabing yun. Kasi nakailan kami. Nakapagpahinga kami. Tapos, pagkagising namin, bumakbak uli kami. Dumating yung order naming almusal, then nag-out na kami sa hotel na yon. Hindi na siya sa akin nagpahatid pa uwi. At baka raw kung ano pang isipin ng pamilya niya. Hinayaan ko naman. At habang pauwi ako, ang saya ko. At dito na pumasok talaga ng tuluyan sa isip ko na girlfriend nga pala siya ng best friend ko, no? Parang nanlumo ako. Nung naidikdik na yun sa utak ko. Naisip ko nga, paano kung malaman to ng best friend ko? Pagkarating ko ng bahay, nakatulala ako. Nag-aabang na baka makatanggap ako ng mensahe mula sa girlfriend ng best friend ko. Pero wala. Hindi rin ako nag-chat o nagparamdam sa kanya. Parang nagkahiyaan ba? O baka nakapaisip din siya dun sa nangyari sa amin. But later that night, nag-reply ako sa my day niya. Despedida niya para sa buong pamilya niya. Sabi ko na lang, bye. Alis ka na. Babay na rin ba sa ating alaala? Nag-reply siya ng sad react dun sa reply ko sa my day niya. Then sabi ko, wag ka nang masad. Tara na lang magkape. Then sagot niya sa akin, promise, kape lang? With evil emoji. Hindi ko na uli pinalagpas yung pagkakataong yun. At nangyari uli. Yung hindi dapat mangyari. Nung huling gabi after namin mag-coffee. DJ Rocky at DJ Jello that night na pag-usapan namin ng mga bagay tungkol sa mga nagawa namin sa nakaraang 2 gabing lumipas. Napagkasunduan namin na ang mga nangyari ay mananatiling sekreto. Sekreto naming 2. After ng flight niya, ang huli kong nakitang my day niya ay ang photo na magkasama sila ng best friend ko. With emoji na umiiyak on top of the pic. Ramdam ko naman kung bakit. Hindi na ako nag-react o nag-reply. At hindi ko na rin nakita kinabukasan ng profile niya. Nag-deactivate siya sa main account niya. At nakita kong gumawa siya ng bagong account. Nakita kong dumadami ang mutual friends namin pero hindi ako nakareceive ng kahit anumang friend request mula sa kanya. Alam kong hindi niya man sabihin o maamin. May impact yung nangyari sa aming 2. At alam ko rin naman na wala pa rin kaalam-alam ang best friend ko. Dahil nakakapag-usap pa rin kami ng normal. Siguro itong bahagi na ito ng buhay ko ay mananatili na lang talagang sikreto. Wala akong planong ipagsabi ito sa ibang tao kahit sa best friend ko. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat at kahit sa ganitong paraan, nailabas ko itong bigat ng nararamdaman ko.
Muli, ako si Kyle. At ito ang aking Secret 5.